Alam nyo ba ang sikreto kung paano pasarapin ang giniling na baboy? Bolahin mo. Alam ko marami kang kumaring magaling mambola. Sa sobrang galing nila, para na din silang nakarating sa Mars. Mars, pautang. Ibang Mars pala yun. Yo, what's up mga kaloko? Ako nga pala ang inyong lokong kusinero and welcome to my cooking channel. Ang recipe natin for today ay Bola Bola with misua o sa English ay balls with misua. Masagwa. Tagalogin na lang natin. May request ba kayong recipe? Pa-comment down below kung ano ang request nyo. Malay nyo ang next video ko ay para sa inyo. Ready na ba kayong humigop ng mainit na sabaw ng Bola Bola? Kung ready na kayo, tara, intro muna tayo. Kung bago ka sa channel ko, please click the subscribe button and the notification bell icon para ma-update kayo sa susunod nating mga video. Sarap, tames. Oh yes. Gagamit tayo ng kalahating kilo ng giniling na baboy, isang supot ng miswa, isang pirasong patola. Alam nyo ba ang English ng patola? Patols. Joke lang. Ang English ng patola ay sponge gourd. Wow! Isang pirasong itlog, 2 pirasong sibuyas, 6 cloves of garlic minced, 4 tablespoons of all-purpose flour, 3 kutsarang patis, 2 piraso ng siling panigang, isang tali ng dahon ng sili, 3 cups of water, 3 tablespoons of cooking oil, at salt and pepper to taste. Ang complete list of ingredients ay nasa dulo ng video. Mga kaloko, timplahan na natin ang ating giniling. Lalagyan natin to ng sibuyas. And then, bubudburan natin to ng 3 kurot ng asin. Tapos, lalagyan din natin ng 2 kurot ng paminta. Ilagay na din natin ang itlog. Ito ang magsisilbing binder ng ating giniling. At 4 na kutsarang harina. Haluin lang natin ito mabuti guys para ma-distribute ang ating mga ingredients. So, okay na to. Bibilugin ko lang to na parang bola. Dito kasi ako magaling sa pambobola. Sa letra ng O, kalbo, bingo. Ibang pambobola pala yun. Mga kaloko, magpainit tayo ng 3 kutsarang mantika para sa paggisa. Konti lang ang nilagay ko guys kasi hindi maganda ang mamantika sa ating sabaw. And then, igisa na natin ang bawang. Kailangan mahina lang ang apoy dahil mabilis masunog ito at hahaluin lang natin ito ng mabuti para even ang pagkakaluto ng ating bawang. Next, igisa na natin ang natitirang sibuyas. Pero alam nyo ba kung bakit maliwanag dito sa kusina ko? Kasi naka-onion ilaw. Corny. Tapos, lagyan natin ito ng 1 kutsarang patis para may konting lasa na habang naggigisa. So ngayon guys, ibuhusan natin ng 1 cup of water. Pakuluin natin to into medium heat. Kapag kumukulo na, pwede na nating ilagay ang binilog natin na giniling. Kung mapapansin nyo guys, hindi ko to pinirito kasi ayoko ng mamantika sa sabaw. Kapag kasi pinirito nyo, sisip-sip ito ng mantika at lulutang ito sa inyong sabaw. Parehas lang din naman ng lasa yan Lasang baboy. So takpan muna natin to at pakuluin ng 3 minuto para maluto ang giniling. Tapos, baligtarin natin ang giniling para maluto naman ang kabilang side. Okay na to guys. Ilagay na natin ang 2 cups of water.
Kaya dinadamihan ko ng tubig kasi sisipsipin pa ito ng miswa mamaya. Sumisipsip kasi ng sabaw ang miswa guys. May kilala ba kayong mga miswa? Naku, madami yan. Mga sipsip. So, timplahan na natin to ng salt and pepper. Pwede din kayong maglagay ng pork cubes para mas lalong sumarap. And then, lalagyan ko din to ng patis, pampadagdag linamnam. Di kasi ako gumagamit ng betchin guys, kaya patis ang inilalagay ko. So, haluin lang natin itong mabuti para ma-spread ang mga nilagay nating ingredients. Tikman muna natin to guys kung okay na bago natin palambutin ang patola. Sarap, tamis. Okay na to, ilagay na natin ang patola. At samahan din natin ng 2 sili. Takpan muna natin to guys at pakuluin natin ng 2 minuto. And then, ilagay na din natin ang dahon ng sili. Malapit nang maluto to. Gutom na ba kayo? Kung gutom na kayo, edi kumain na kayo. Di ko naman kayo pinipigilan. So, okay na to guys. Ilalagay na natin ang miswa. Pipira-pirasuin ko to kasi sip-sip to eh. Joke lang. Kaya pinutol-putol ko to para hindi mahirap sandukin mamaya. Papakuluin lang natin to ng 1 minuto dahil mabilis lang naman tong maluto at pwede na natin tong iserve pagkatapos. Heto na ang aking bola bola with miswa. Kung nagustuhan nyo ang recipe ko na to, paklik naman ang subscribe button para ma-update kayo sa susunod na recipe natin. Bago ko tapusin to, shoutout muna tayo. Shoutout po kay Chari Lapurga. Sabi niya, pa-shoutout Sir Lokong Kusinero. Gusto ko gayahin to, mukhang masarap eh. Guys, napanood kasi niya yung buttered shrimp. Salamat sa panonood Jeric at shoutout din sa baby mo na si Fei Fei. Ang God bless. Shoutout din po kay Hobbies and Life Videos. Sabi niya, galing ng videos mo and your recipe looks yummy. Keep it up. So your link sa Vloggers Philippines. Impressive ang editing mo. Maraming salamat po sa panonood. Vlogger din siya guys. Panoorin nyo rin mga video niya. Marami siyang tutorial sa channel niya. God bless po. Last na po ito. Shoutout din po kay Sweet and Spices PH. Sabi niya, I like your cooking style with punchline all along, hehe. At saka yung sangkalan at kampit, unique. Very good joke recipe. Mushroom recipes, hehe. Nga pala guy, gala ka naman sa kitchen ko at tignan din ang aking mga punchline, mga ulam. See you. Maraming salamat po sa panonood. Pumunta ako sa kusina niya guys. Napakatahimik. Ang sarap magluto doon at ang sarap mga niluluto niya. Dito kasi sa kusina ko, ang ingay-ingay ko at ako lang ang masarap. Sa lahat po ng nanood, maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po. Heto na ang complete list of ingredients ng ating bola bola with miswa. Bye-bye. Bye-bye.